Hello, dating Ivan Bautista, Manipuriti, California, kaduak ni Tony daw ay. Ataga. Irino Ilocos Sur. Kiti sagot mi dati nga sunata para katay amin. Asa nga pada. Para kada kayo amin na po. Ready kan? Pwede na, partner. Di ang agsang-sangi na kailala tayo dalawa. Ngumararubos kadagitan ay mata. Unasen ka dagitoy paniyok ngawan rugit na bareng sumuli ay di ayat asinina. Iyayat asinina ang suklipay na ta. Amin apit sa imbubos ko amin nida. Hintun sikap tay matay gaburan katuk dilulwa sadyay tanem mo aldaw rabi awan bantayan ka. Ang agsang-sangi Kailaladay dalwa Nomar arus dadagitan ay mata. Unasen ka dagitoy paniyok ngawan rugit na bareng sumuli ay di ayat asinina. Umisa mo ta. Wala, partner. Good na eh. Makapasangit mo dati kantata. So nga ron, partner. Yan. Ay, parang mo pa ito nito mo. Okay, partner. At nagdakalid mo, ito na mo na. Dakasan, partner. Tawan kalit ko. Ngipon langan, partner. Di pakita. Di ayat asinina Agsubli paingata. amin apisat imbubos ko aminida. Hintun sikat ay matay gaburan kang tutilulwa sadyay tanem mo aldaw rabi aman bantayan ka sa
Thanks for watching!